Kumuha ng UTP cable category 6. Gumamit ng mini portable wire stripper at mag-measure at least 3 cm at tanggalin ang balat ng UTP cable. Ingatan na hindi maputol ang wire habang tinatanggal ang balat ng UTP cable. Ihiwa-hiwalay ang mga pares ng wire upang lumabas ang matigas na bahagi ng UTP cable. Gamit ang pliers, tanggalin ang matigas na bahagi ng UTP cable dahan-dahan. Iayos ang mga wire sa pagkakilanlan ng kanyang mga kulay. Makikita sa video na may arrangement ang iba't ibang klase ng wire na ayon sa kanyang kulay. May light orange, blue, light blue, green, light green, light brown at brown. Sundan lamang ang color coding na nakikita sa inyong screen. Maaari kayong gumamit ng ballpen o lapis para maituwid ang mga wire ng maayos. Kapag sigurado ka na sa color coding na nagawa mo, gumamit na ng crimper. At least 2 cm ang putulin mo sa dulo ng iyong UTP cable. Masasabi ko na 2 cm yung haba sa pagpuputulan dahil yun po yung nakasanayan ko na sakto-sakto lang sa RJ45 natin. Ipasok natin ng dahan-dahan ng ating wire at iwasan ang pagkabuhol-buhol nito. Gamit ang crimper, pwede na nating i-crimp ng maayos ang ating UTP cable. Sundan lamang ang nakikita nyo sa video. Sa ganitong paraan, ginagawa ko ang mga UTP cable ng mga piso wifi ko. Napaka matibay at sakto lang talaga ang pagka-crimp. Mga katek, baka pwede ako makahingi ng konting pabor. Pwede kayong mag-like and subscribe sa akin channel para updated kayo sa susunod ko ng mga videos. Ito, nagme-measure ako ng per meter ng ating UTP cable gamit ang arm's length lang na tansyahan. 17 meters na UTP cable ang piniprepare ko ngayon mga katek para sa aking piso wifi bendo. Kapag naisukat mo ng 15 meter na point ng yung UTP cable, maaari mo na tong iputulin ng crimper or yung stripper tool natin. Same process pa rin mga katek ang gagawin natin sa kabilang dulo ng UTP cable. Maaari nyong balikan yung crimping guide, yung color guide ng ating UTP cable. Kapag na-crimp na natin ng maayos ang RJ45 sa magkabilang dulo ng ating UTP cable, ay pwede na natin i-test ito gamit ang isang network tester. Ilagay lamang ang magkabilang dulo ng ating UTP cable sa ating tester at i-on ito. Kailangan mga katek magkasunod-sunod ang number sequence ng on light LED ng ating tester upang siguraduhin na walang problema ang ating pag-crimp ng UTP cable. Makikita dito sa video na okay ang ating crimp ng UTP cable dahil talagang nagsunod-sunod ito.